Magandang gabi sa ating lahat mga ka-adventure. Ito, kasalukuyan kaming nasa gitna ng karagatan ng aking partner. Nagsasagwan papunta na naman sa aming destinasyon. Medyo matagal-tagal mga ka-adventure na hindi kami nakapamana ni partner dahil hindi maganda ang kondisyon ng tubig dito sa aming spot. Kadalasang malabo kasi. Ngayon lang medyo luminaw-linaw. Sana ay sa muli naming pagbabalik mga ka-adventure ay sama-sama pa rin tayo sa aming paglusong at muli na naman namin kayong anyahan mga ka-adventure na kami samahan ni partner sa ating adventure. Sana may mabiyayaan tayo ng magandang huli para masaya ang ating pag-ahon mamaya. At kung ikay bago pa lang sa aming channel at kung sakaling maibigan mo ang nilalaman ng aming video ay kung kalimutan mag-subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated kung may bago kaming upload na adventure na katulad nito. Ano partner, kaya pa? Kaya pa, kahit malayo partner. Aba, Basta wag nyo lang sabay na yan. Masyado. kondisyon talaga. Ito. At wag na rin kalimutan like and share po ang aming video para sa ganun ay mas marami pong kababayan natin ang makapanood, maging kung saan man makarating ang video na ito. Update na lang namin kayo mga adventure doon sa ilalim, at ang ganap sa ilalim ay inyo pong matutunghayan mamaya sa aming paglusong ni partner. Kitagis din po sa aming pag-ahon at kung ano man ang aming makayanan mamaya ay sabay-sabay po nating masilip sa aming pag-ahon, kaya tabayanan nyo po ang susunod na kabanata. Kaya ka naman ng tumpak. Danggit. Danggit. Kanobing. Danggit. Danggit. Danggit ulit.
wala po. Dito lang sila sa mababaw. Tanggit. A few moments later. Magandang umaga na sa ating lahat mga adventure. Kahon na kami ni partner Andrew at ang aming nakayanan ay meron naman konti. Medyo malabo pa rin ang tubig mga adventure kaya hindi kami nakatagal. Pero hindi naman lugi na, may pangulam naman. Ang huli ni partner Andrew ay kanyang uunahin na ipakita mga adventure. Ayun o. 3 kilo. Nakadali siya ng isang malapad-lapad na good fish. Op. Tama lang mga pang-ulam. Ay, pang-ulam na. Matagal-tagal na panahon na hindi kami nakasisid mga adventure. Ang ganda din. May 3 kilo. Hindi na masama. Ayan ang huli ni partner Andrew mga adventure. Malaga o. Tumingin ka muna sa camera partner. Ay, mga katropa, idol. Ito lang ang aming nakayanan ngayong gabi. Ayun. Huwag niyong kalitaan manood dahil matutuwa kayo pag nandito si Andrew. Sinabing pa. Ayan ang kanyang huli mga adventure. Ang aking huli ay isusunod ko rin. Ito naman aking huli mga adventure. Dito ko na ibubuhos sa timba dahil may mga alimango na buhay. Nagtatakbuhan sila kaya dito ko ibuhos para hindi sila makasili. Ay sus, malago. Malago. Sus, buhay na buhay. Live na live mga katropa. Yan ang kanyang huli. Ay sus, ay sus. Ay sus, talagang ay sus. Buhay na buhay, live.
Live na live mga katropa. Ang kanyang huli ay ito, kalahating timba. May badong-badong pa mga katropa. Full ng lapad. So, Ito naman ang aking huli mga bidyor. Konti lang. may badong-badong. Itong pang dalawang ulam lang siguro ito. O tatlo. Di, siguro kung matipid ang kwan, kakain. So mga bidyor. Maraming salamat na naman sa pagsama ninyo sa amin ngayong gabi ni partner. Naway sa susunod na video ay magsama-sama tayong muli. Naway huwag kayong magsawa na manood pa sa susunod naming mga video. At muli maraming salamat po sa suporta ninyo. At shout out sa mga kapwa espiro dyan.